Lubak. What is up guys, it's me once again, your boy Jepoy. Nagbabalik na naman ako sa isang panibagong video na. And for today's video nga ay papakita ko sa inyo. At ngayon nga ay shoot namin yung pinakamalupit na bike vlogger intro, no, sa balat ng YouTube. Eh, syempre ayoko naman na walang improvement yung video ko. Kaya naman sisimulan ko nga sa intro ng video ko, no. Yan, so salamat naman at tumila na nga ang ulan. Tuloy na ako sa aking paglalakbay. And by this time nga siguro ay napanood nyo na yung vlog na yun, no? Or napanood nyo na yung intro na yun dahil plano ko nga i-upload siya ng una. At sa mga hindi pa nga nakakapanood, eto muna, so the best bike vlogger intro sa palat ng YouTube. Let's go! So yun guys nga, no, sa mga panahong ito ay nakita nyo na nga yung video, pero ako hindi ko pa nakikita yung sa mga panahong to. Dahil syempre nga, shoot pa lang eh. Sana nagustuhan nyo yung pinakamagandang bike vlogger intro sa vlog ng YouTube, no? At yan nga ang bike vlog intro na yan ay gawa ni MOTO Visuals. Kung mahilig kayo sa moto vlog, yan, tungkol vlog sa motor, visit nyo yung YouTube channel niya, MOTO Visuals. Kung gusto nyo ng mga malulupit na cinematic na shot, no, meron siya niya sa vlog niya. At kung kailangan nyo nga naman ng mga videographer sa mga events nyo like wedding, birthdays at kung ano-ano pa, no, anywhere in the Philippines, no, meron din sila niyan. Visit nyo lang sa Facebook, Bureau of Films. Yan, Bureau of Films. Visit nyo lang sa Facebook. Makikita nyo yung mga sample na gawa nila doon, no. Talagang malulupit ang mga cinematics at saka kung ano-ano pa. Yan, sample lang yung intro ko, no. Maliit na maliit lang yon. Pero kung gusto nyo makita yung mga sample na mga gawa nila, po, visit nyo lang yung Bureau of Films sa Facebook. Kahit saan kayo sa balat ng Pilipinas. Pwede niya kayong puntahan basta meron daw kayong pambayad. Eh, siguro medyo malapit na ako, less than 1 kilometer na lang ang meeting place namin. Sabi niya may tulay daw eh. Hanap ako ng tulay, wala pang tulay. Ito, pababa, siguro tulay to. Tulay ba? Hindi pala. Hindi pala tulay. Ito, tulay na siguro to. Masyado matarik dito ah. Parang patay ako pabalik ah. Ay, marami na nagbabike dito na nga siguro yun. Parang hihingalin ako pabalik ah. Ito na siguro yung tulay. May tulay sa kaliwa. Eto na ba? Eto na nga. Eto na nga. Abot. Basta. Ano? Pinapaano sa akin to eh. Inaano kasi to, nire-review ko to. Nire-review mo? Dapat bukas kasi ibabalik, eh pinapabalik ngayon. Dadaling ko muna. Kung isushoot ko muna sandali sana dito eh. Sige. Tara, doon tayo banda sa dulo. Doon din tayo magsushoot mamaya eh. Saan? Sa taas? Doon? Oo. Yan, so nandito na nga kami sa site ng pagsushootingan namin. At ito, sa likod ko nga ay si MOTO Visuals. Ginagawa muna siya ng review niya dito sa isang motor. Pinapareview sa kanya yan eh. So sandali lang naman to, tatapusin lang muna niya. Tapos sushoot na namin yung pinakamalupit na bike vlog intro na gagawin natin. Oh, Motor Star. Pupromote ko na rin yung Motor Star. Maka-sponsoran din ako eh. Yan, so ngayon mag-shoot na kami. Nakatingin ka sa bike. Tapos pagka-go ko, lingon ka pa ganito. Parang gano'n. Pag ganyan. Ganito ako? 3, 2, 1, go. Eto na. Kunin mo na. Tapos sususod. May nagpaparagliding pala dun, no? Ready ah. 3, 2, 1, go. Pagka-snap ng lock na gano'n, sabay lingon pa ganito. Dito. Okay, ready. 3, 2, 1, go. Kaya ba yun na ano? Parang may konting talon? Hindi ko alam. Kasi wala naman tatalunan eh. Yan, so meron kaming isang shot na itatry, no? Isang mabilisang shot. Tingnan natin kung ano magiging ano nito, kalalabasan. Na, go!
Kaya mabilis. A few moments later. Oh! Ganda, naka-record ka! Naka-record ka! Nabul ako ng baka. Oh, hell Wala. Patay tayo. Paano yung bike ko? Dapat bumalik siya dito para umano. Nandito po tayo ngayon kasama ang baka. Ang laki ng problema namin. Paano kukunin yung bike? Nakapilipit. Habang nakapilipit yung baka. Ano yung mga ganun yung tali? Binabantayan niya yung bike. Dapat isa yung habulin niya sa atin. Hindi namin makuha yung bike dahil nga pinabantayan ng baka. Bike ko yan eh. Bike ko yan, baka tayo mabigay. Grabe ka naman, tol. Ayaw niya umalis eh. Oo, pilipit na yung tali. At grabe nga po ang nangyari. Hindi namin matuloy yung shoot namin. Dahil comedy. Ganun na yung tali eh. Yes! Sa wakas ay nakuha rin namin ang bike ko. Gagabihin tuloy kami dahil sa'yo. Grabe, ginabot na gasgas ng bike ko. Susubukan namin na mag-jump. Hindi ko kaya mataas. Hindi, bibilis mo. Yeah. Hindi kailangan mataas. Ito ang damahan na to eh. Silipin mo nga yan kung pwedeng makaano tayo. Hirap. Ganyan lang? Okay na to? Oo. Lalabas ako dyan? Oo. Ano, dadiretso ka lang ganun? Oo. Ready? Ready? Okay. Ang transition na papunta sa ano? Sa? Papunta na sa kalsada. Unahan mo ako. Ha? Unahan mo ako. Yan, so change location na kami. Dito na kami sa kalsada. Tapos ang hagaran ng baka. Dito na kami sa kalsada. So, tingnan naman natin kung anong masushoot namin dito. Go! Okay na? Tapos ano naman? Sabay lang. Yan, so share ko lang sa inyo yung camera na ginagamit namin. Yan. Pang malupitan na bike vlogger talaga to eh. Sabay shot, tawag dito sabay shot. Ay mag-ano ka, mag-ana pedal ka pala, ay nag-gear para kunyari, ano ka? Mabilis yung ano. Oo, nag-spin ka. Kala ko mabilis na. Parang bilis. Next shot naman. Siyempre, ano ka? Mag-skid ako. Kailangan dito nakatigil na yung gulong. Kailangan saktong dito ka titigil. Sa guhit na yan. Oo. Diba, ano, lumingin ka doon. Pagkasabi kong tungo, tingin ka naman sa bike. Dito. Pag gagawin ako, titingin ako dito. Wag tungo-tungo, yung parang ganyan. Ganyan lang. Ready? 3, 2, 1, go. Sige, sumabit. Ganun na lang. Sige po. Naka? Ganyan? Hindi, naka-diretso isa pa. Ganyan? Oo. Ganyan. Saan ako titingin? Ha? Saan ako titingin? Sa bike lang. Dito lang. Ano. Hindi, himas-himas ko lang. Ready? 3, 2, 1, go. Dito tingin. Yeah, meron.
Yan, so natapos na namin yung shoot. Yan, thank you kay MOTO Visuals. MOTO Visuals. Shoutout sa mga fans, kung meron man, sa mga fans sa MOTO Visuals. Abangan nyo, baka mag-bike vlog na rin ako. Yan, so subscribe kayo sa MOTO Visuals dahil nga makikita nyo yung mga malulupit na cinematic doon. At saka syempre, sabi ko nga kanina, tingnan nyo sa Facebook yung B-roll films. Yan, kung meron kayong mga events, yan, meron ba? Goods pa rin. Wedding, birthday, party, kahit ano. Kahit ano, anywhere in the Philippines. Gagawa natin na malupit sa video yan. Sabi ko nga, basta merong pambayad. So, bayad kahit anong gusto nyo, pwede. So, ayun. So, tatapusin ko na siguro muna dito yung vlog namin at titingnan natin kung gaano kalupit yung edit niya. Let's go!